Hi mga kainday! Welcome back to my channel! For today's video, nasa Qatara po kami. Ayan po. At ako'y nag-vlog na naman. Kaway-kaway mga guys! Kaway-kaway! Hindi ko alam kung sasakyan na to. Ayan guys, oh. Dito kami ngayon. Pupunta kami sa... Ayan si Mamang. Hello? Pupunta kami sa ano? We're here. It's 12 o'clock. 12 o'clock ba? 3 o'clock pala guys. 3 o'clock mga kaintay. Ganda na. Let's tour. Live din kayo? Let's tour guys. And then Sabi may kuya kahit saan na tayo dalhin. Walang gasolina to. nakakatuwa lang. Nakakatuwa lang mga kainday kasi andito na kami. Bawa ka, walaglag. Parang nasa Venice, Italy kami. Tapos ang ganda pala dito. Yes. Nasa Venice, Italy kami. Ayan. I told you. Guys, Hindi ako magkamali. kapit diba? lang po mga kainday at kayo'y mag-i-enjoy sa aking tour for today. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were sown, kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Ayan guys. Di ko alam kung anong nakatira dito. Baka mga caretaker.
Ayan guys, ayan mga kainday. Samahan nyo ako sa pinakamagandang lugar. Ito po ay Qatara. Qatara place. Ayan mga kainday, ayan. At ayun the pearl na yun. Yun the pearl. Ayan siya. Ayan mga kainday, bababa na kami sa hacienda namin. Mag-harvest na kami ng rambutan, lansunis, at kalachuchi. Ha? Mga kainday, abangan nyo po yung namin harvesting ngayon ha. Tapos meron pa pala doon, pinakadulo, hindi ko maintindihan kung anong sapa? Tara punta nga muna tayo, baka doon yung sapa. Kami pag magbablog ako po may hinahanap talaga. Hindi ko po alam bakit. Dati hinahanap namin metro station, hindi po namin makikita. Ngayon yung fountain na naman, ano ba yun, sapa? Hindi ko maintindihan bakit puro sapa na naman yung nasa isip ng dalawang to. Ayan mga kainday, dito tayo sa city center. The city center, the city center. Ayan po mga kainday. Ito na po. 1, 2, 3. Ayan po mga kainday. Ayan po siya. Ayan po mga kainday. Nakikita nyo pa ba to? Ayan. Si Haring Araw. Oh, dito mo pala tanaw yung ano. Ayan o mga kainday. Grass under hard maintenance. Ayan mga kainday. Dito kami sa dulo ng walang hanggan na naman. Ayan. Ayan po. Ayan, nandito po. So, napaka-special pala dito. Ngayon ko lang na discover na may ganito pala si Qatar. Kinatago. Ayan. Ayan po. Hello mga kainday, dito na naman kami sa Baywalk. Doon kami kanina sa sa mountain. Sa ano 'yon? Anong tawag noon? Basta nasa bundok kami, ang hirap talaga eh. Nasa bundok pala kami. Ito mga kainday, napaka pala dito. Napaka-social ng nila. Ayan, ito-tour ko kayo. Dito naman tayo sa baba nila sa beaches. Beaches ng Qatar. Ayan. White sand. Ayan, white sand. Ayan. Desa? Oh, Diyos ko Lord. Ayan. Nagpo-photographer na naman si si Maringay. Ate Eva, say hi! Hi to my 500 subscribers. Hello guys! And hello to road to 1,000 subscribers, guys. Hello guys! Please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, mga kainday. Oh, ayan mga kainday, dito na naman kami sa baba. Dito kami sa Maganda doon, gusto kong bumalik doon. ayan. Gusto ko yung mga French house, diba? Iba-iba yung kulay. Makikita mo yung Connected sa mga location. Qatara. Welcome back to Qatara. Ayun, the pearl na po yun doon. Yung view na yun, the pearl. Higaan yan? Ayun. Say hi. Hi! Ay, sakay na tala doon! Kuya. Saan na tayo? Doon tayo sa ano?
Oh, sasakay na po kami. Ayan po. Ayan mga kainday. Sa fountain, tama yun. Just drop us there. Thank you kuya. Sumakay po kami ng ano. Sumakay kami ng ano to? Parang sasakyan. Yung di kuryente. Ayan po. Parang second time na ako nakasakay. Nakakapagod ko kasi maglakad. Pero worth it naman po yung lakad namin ngayong araw na to. Sana po mga kainday, samahan niyo po ako sa mga vlogs ko. At comment din po kayo kung saan pa po yung gusto nyo. Comment down below. At sa mga magpapa-shoutout po dyan, just comment down below. Yeah. We're here in the fountain. Dito na naman kami sa fountain mga kainday. Ito kasi yung hinahanap ng mga kasama ko, yung ilog daw, yung batis. Nasa Manila Bay po yun. Wala po yun dito. Ayan na po. Only here kuya? Yeah. Andito na po. Fountain po yung hinahanap nila. Fountain, ayan. Ayan mga kainday, fountain na naman yung hinahanap nila. So, sulit po yung lakad namin ngayong araw. Tapos, magpi-picture taking na naman sila. Ayan.